Mr. Tina, ay pagrabiin. Unang-una, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga kakailan ko na nandito na naghihintay. Pasensya na po na medyo natagalan po kami sa pag-ikot. But rest assured, in-inform ko na po ang tito ko, ang presidente po natin, Bongbong Marcos. At ang Vice President po natin, Mayora Inday Sara Duterte, na naghihintay po kayo. So on the way na po rin sila dito. Please stay patient, stay safe. Nagpapasalamat po kami sa inyo for being here and showing the true meaning of the Solid North. Just Yaktina. At syempre, kasama rin po natin ang senatorial candidates na on the way na rin. So we thank you. We hope na komportable po kayo, and we will make sure that our event tonight is worth the wait. Thanks again po sa inyong lahat. I ask that of course this year ang victory ng KAKAILIAN po natin na si Bongbong Marcos ay magiging victory din ng bawat Ilokano. Siyempre, alam po natin the history. In 1965, a son of Ilocos Norte rose to the highest position in the land. At ngayon, 2022, naniniwala po ako that a son of Ilocos Norte will rise again. Kaya, ipapakita po natin, kahit maliit ang probinsya natin, solid ba tayo? Solid BBM ba tayo? May gutom pa yata kayo. Di pa yata kayo uminom ah. I thank all of you. May we come out and support our candidate kasi talagang maaasahan po syempre natin ang presidente po natin na si Bongbong Marcos. As you always know, the Marcoses always come back to Ilocos Norte to take care of our KAKAILIAN. Regardless, kahit si Senadora Amy nasa Senate na, talagang tutok pa rin dito sa mga KAKAILIAN po natin at sa mga problema dito sa Ilocos Norte. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Please stay patient. On the way na po sila. And I look forward to you all showing the strength and solidarity of the North. For after all, Ilocos Norte leads the Solid North. AGBIAG, Ilocos Norte, AGBIAG, BBM-SARA. Just Yaktina. Once again, kagayan ka na kalsat, Governor Matthew Marcos Manono!